welcome back again sa aking channel. And kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo kalimutan pinutin ang subscribe and click the bell button for more upcoming videos. And for today's video guys, tayo ay mag-unboxing ng order natin sa Shopee at sa Zalora. So, kung gusto mong malaman kung ano mga unboxing natin, keep on watching. So, ito na nga guys, ang ating unboxing is yung Zalora. Yun yung advance gift sa akin ni Daddy Maki. So, ito siya guys. Nanalo kasi siya ng Lalamove sa din nung Father's Day. Nanalo siya sa Lalamove ng 1,000 voucher para sa Zalora. So, ito siya guys. Ayan. So, namili kami doon ng pwede kong i-order. Binigay niya na lang sa akin kasi pa-birthday niya sa akin. So, pumili kami and ang mamahal ng mga ibang orders. So, ang pinili ko lang is yung slippers. So, total naman ang slippers ko is wala akong tsinelas na yung talagang Habayanas kasi ang tsinelas ko dati. So, ang tagal ko naman ng Habayanas. So, open natin. Openan natin. So, ayan. Ano siya? Yung in-order namin doon is 949 siya sa Zalora. So, yun ilang araw lang. 4 days or 5 days dumating na siya. So, open natin guys. Kung maganda at kung kasya ba sa akin. Kasi order lang si Shopee ng Habayanas ni Ken. Parang masigip. Pero na tumagal, lumuluwag siya. So, ito yung Zalora. Ito guys. Yung gusto ko kasi na kulay is yung cream. Kaso wala siyang size. 34-35 lang yung size niya. So, ito lang yung merong size. So, ito yung Habayanas. 35 to 36. Sana magkasya to. So, yan siya guys. Gusto ko sana is yung cream kasi favorite ko. Meron din ako dating Habayanas na may wedge. Kaso sirang-sira na bigay sa akin dati ng ate ko. Try natin siya. Sakto lang naman siya guys. Mas malaki pa lang size niya sa Zalora kaysa sa Shopee. So yun guys, ito yung unang ating unboxing. Gift, advance gift daddy para sa aking birthday this week. So then guys, ang susunod natin yung unboxing is ito, kita nyo, napakalaki. So ito in-order ko pa siya last week. So walaan nyo kung ano to. It's a ring light, new ring light. Kasi guys, ang ring light ko is putol na yung katawan. So ulo na lang itong ginagamit ko. Ang tagal-tagal na neto. Sa Las Piñas pa kami nakatira. So i-open na natin itong ring light natin. Mga kapag TikTok na rin kasi hinahirapan ako na saan ilagay yung aking camera. So, open na natin siya guys. So, ito, to guys, free shipping ito. And then, may discount na voucher. Discounted siya guys. Pero mas madalas ako umorder. Alam niyo naman saan sa Shopee. In-order ko ito nung 15. Pero ngayon ko lang siya na unboxing kasi nga iniipon ko muna para sabay-sabay. So, titingnan natin siya guys. Si-set up ko pa ata ito. Hirap yung next time guys. Grabe yung balot.
guys, andito yung mga ikakabit natin doon sa katawan. Then, ito yung pinaka katawan niya. Wait lang guys, tingnan natin. So, ito na siya guys. Ayan, medyo malaki. So, titingnan natin guys kung kaya natin i-set up to. So, ito siya. Parang sa ate ko lang. Parang kay ate rin kabilang ko yun eh. Ewan mo magkano bilhin natin. So, ito nga guys, tingnan natin. So guys, ito na po ang ating bagong ring light. Ayan. Yeah, mahaba pa siya guys. So pwede natin siya habaan. Hindi siya nabaan kasi hindi naman matangkan. So ito nga pala guys, yung dati kong ring light. So napapansin nyo, wala na siyang katawan. Ayan yung ginagamit ko lagi sa pagbablog. So pinapatong ko lang siya sa mga box and nilalagyan ko lang siya ng sandalan sa likod. And then yung cellphone ko. So yan, sirang-sira na talaga. Kaya kinailangan kong bumili ng bagong ring light. So yan guys, ready na. Pwede na pang TikTok. Ayan, mahaba siya guys. So yun, papakita ko sa inyo kung hanggang saan yung haba niya. So yun lang guys, ang aking unboxing, ang aking video for today. So, sana nag-enjoy kayo sa aking content and sa aking video. Huwag niyo kakalimutan i-subscribe ang aking channel and click the bell button for more upcoming videos, guys. Bye-bye! See you in my next vlog!